Sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalgol! Bunalgol! Ilang tissue na ba ang naubos mo? Oh, no! Ilang rolyo na ba ng tissue? Maluoy ka! Ang kate-kate ng lalamunan. Pero kailangan pa rin magtrabaho! Dahil dito sa programang EDSA, hindi namin kayo tatantanan! Saya-saya, Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Oras natin mga kabisyo, 5:32! Kaya sa mga kabisyo manong driver, isang isang magandang sikma sipon. Aragoy ko mga kabisyo. Panahon po talaga ngayon ang daming may trangkaso. Kaya ako, kung maririnig nyo po mga kabisyo, malangongo ako. Buti naman si Tanghenyo, ang lakas ng resistensya. Tang, kamusta Tang ang pakiramdam mo, Tang? Ay, di, siyempre, okay lang at siyempre, dahil lang aking katawan, malakas naman talaga tayo dahil kumakain tayo ng masasarap na pagkain kagaya ng prutas. Ay, buti pa si Tanghenyo. Dapat kasi inaalagaan natin yung mga katawan natin. Dapat maging, tawag dito, yung, ano man tawag dito? Aray! Bakit na naman, Tang? Ay, peste ka kasi, balak mo na naman mag-English ka, hindi ka masagot. Ayun, conscious. Ayun, nadali ko. Sorry na. Dapat maging self-conscious po tayo sa mga kinakain natin. Dapat masustansya, hindi yung mga more on processed food, mga junk foods. Diba? Aray! Bakit na naman? Ay, peste ka, galing-galing mo nag-advise. Nakita kita doon sa labas, kumakain ka ng chichirya, di ba? Hindi ko naman sinasabi na na hindi kakain. Sabi ko, wag yung lahat ng pagkain mo, ganun na lang lahat. Palusot ka pa, ha? Aray! Bitawa mo tenga ko, aragoy! Ay nako, sige kayo mga kabisyo, kung hindi kayo susunod sa payo ni Tanghenyo, oo, baka pumanaw kayo na wala sa oras. Manong driver, kagaya na lang nito, viral ngayon to, actually worldwide. Yung sinasabing world's first living lungon. Oo, ang kauna-unahang living kabaong na tumutulong umano na mag-transform ng katawan into new life. Medyo nagulantang ang mga tao. Kasi itong first living coffin, ang ginawa nila, ito made of mushrooms. So ang ginagawa sa kabaong ito, doon ilalagay yung mga ashes mo. So dahil ang mushroom ay fungus, so ang mangyayari after quite some time, magkakaroon, may mga tumutubo na bulaklak, may mga tumutubo na kung ano-ano. So parang yung abo mo, yung naging abono. So ending, andyan yung lungon mo, makikita nila, ay si, ano yan, si... Aray! Ano?
gagawin mo ko? Example, sabihin mo, ayan si Tanghenyo yung bulaklak na yan. Wala naman akong sinasabi na ganun eh. Ang bihira naman, ang bilis kasi kagad ng kamay mo. Aray! Ano, kakasada? Bakit? Sinabi ko ba? Aragoy! Bakit mo ko sinisigawan? Bakit tayo nag-aaway? Ang hirap kaya! Alam mo lang ha! Mahirap makati ng alalamunan ko. Mag-aaway ba tayong dalawa? Ang bihira naman oh. Aragoy ko. Oras natin! 36 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Ito pa rin po ang pinakamakulit, pinakamasayang programa sa radyo. Ito ang programang maingay, parang chicharon. Maingay pero may laman.